Alam mo ba na merong regalo ng Diyos sa iyo? Una, the gift of salvation. Sa Ephesians chapter 2, verse 8 and 9, "For by grace are you saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast." Gift of God, dahil ang kanyang ginawa doon sa cross, mga kapatid, ay siyang nagligtas sa atin. Dahil sa kanyang dugo, ang siyang naghugas sa ating makasalanan. Sumampalataya ka doon sa ginawa ng Panginoon doon sa cross. Hindi ka ligtas dahil sa iyong gawa, hindi ka ligtas dahil mayaman ka, hindi ka ligtas dahil gwapo ka o maganda ka, hindi ka ligtas dahil nasa iyo ng lahat. Ligtas ka kung ikaw ay sumampalataya doon sa ginawa ng Panginoon doon sa cross ng Kalbaryo. Pangalawa, the gift of life. Sa Romans chapter 6 verse 23, "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord." Yes, tayo po ay mamatay. Pero may naghihintay sa atin na buhay na walang hanggan na regalo ng Diyos. Sabi po ng John chapter 1 verse 12, "But as many as receive Him, to them gave Him the power to become the sons of God, even to them that believe on His name." Kapag tinanggap mo ang Panginoon bilang tagapagligtas sa iyong buhay, sumampalataya ka sa Kanya. Hindi ka lang bibigyan ng Panginoon ng regalo ng kaligtasan, hindi ka lang bibigyan ng Panginoon ng regalo ng buhay na walang hanggan, kundi gagawin Kanyang anak niya. Kaya hindi pa huli ang lahat, kapatid.